Hi everybody! Again, welcome back to my channel and my name is Jai and again, welcome sa aking bahay. Ako ng bago kong biniling item galing po sa Shoppee. So, i-share ko na po sa inyo and ipapakita ko po kung ano po yung nagustuhan ko sa Shoppee. So, kung yung ano yung nabili ko. So, ito pa na po yun. Ayan. Meron na tayong gunting and meron na po tayo ito. So, tingnan natin kung hindi siya kung okay ba yung item kasi natanggap ko lang siya kahapon pero ngayon ko lang siya mabubuksan. So, ayan. Ito na siya, guys. Tingnan natin at kailangan na natin siyang teka lang, paano kasi yung videos. Madalas akong bumili sa Shoppee, guys. So, sa Shoppee kasi ewan ko lang, parang napalapit na sa puso ko ang Shoppee. Tingnan natin. Tcharan. So, ayan guys. Ito na yon. Wala na siyang laman. Ayun. Ayan guys. Ito po yung pinili ko sa Shoppee. Buksan natin. Buksan natin para hindi masyado mapulo yung aking cellphone. So, bali dalawang item yung binili ko. So, isang for charger. Ayan, ito po yung para sa Samsung. Kasi talaga nagkakaproblema ako sa aking charger. So, ito na po yan. And, sa murang halaga, siguro mga nasa 50 pesos plus shipping fee. Ayan. Sa isang reseller lang po siya, guys. So, mas mura kasi siya pag nasa isang reseller. So, ito na po siya, guys. Kasi pag kumakanta ako, guys, before dati, wala kasi ako nito. Ito, may condenser. So, ito, hinihiram-hiram ko lang talaga siya. So, ngayon, bumili ako para naman, may magamit din. And, may pamangkin kasi ako mahilig kumanta. So, pwede ko natin ipahiram sa kanila. So, tingnan natin. Yung color nito is gold. So, guys, so dito sa ano na to, yung microphone natin is handheld KTV WS858. So, meron po siyang pang FM radio. Meron po siyang sing songs, selfie, USB devices, TF card, record songs. Wow, ganda ah. Pang selfie daw ito. Dahan-dahan. Ayun. Tararan! Tan-tan. Hey, o diba? Bonggi. Nice, bonggi. Tapos, meron siyang laman ito. So, meron siyang guide or manual. So, basahin natin kung ano yung... So, meron siyang charger. So, ito yung charger niya. Liit-liit naman. Hindi ko alam kung, diba? O, tingnan nyo Ito, guys. So, meron siyang scan. Ayan, scan. Previews. Previews, tama ba? Next, mic volume. Meron po siyang record. Ayan, tapos meron siyang remix or magbabago yung boses mo. And then volume and mic volume tapos volume ng music ata ito yung dalawa. Tapos ito yung pang-bot. So guys, ito na nga po guys. And hindi ko pa siya natry guys kung talagang gagana siya kasi hindi pa siya nag-on until now. So, ito guys, itatry natin to na i-charge. May charge ito. Meron siyang charger pero ang liit po. Gusto ko. Ano ito siya guys, kaya kailangan itong mahaba. Ano natin? Bakit gano'n? Hindi siya nagpa-function, guys. Ano ibig sabihin ng low bat? Di ba nagagana siya? Low battery. Pag hindi siya nag-function, guys, ipapakita ko pa rin ng video na to. Tapos, tingnan natin kung aanin ko to kung papalitan natin. Naku, lokong to ha. Pag niloko ako ng ano na to ha, sagot kayo sa hey. Charge natin ang ano. Try natin. So, ito naman, ito yung bago ko pong bilhin na pang charger. Ayan, sa Samsung. So, tatry din natin dito sa aking tablet kung magpa-function siya. Ayun. So, it works naman guys. So, nag-ano talaga siya. Teka lang. Ayan. Meron pong so, nag-charge naman siya guys. So, maganda yung ano ng charger. Kasi nagcha-charge siya. Nagcha-charge siya guys. Ayan, diba? So at least nag-charge yung charger. So yun yung maganda. Yun nga lang guys is ang ating microphone naman po ang hindi gumagana. Pero sana gumana na siya. Uy, kasi nakapagod naman makapalit. Ayun! Lupat lang nga talaga. Ayun! It's zero to tell. Hey! Try natin guys. Hello? With
Forevermore. Narinig nyo guys. Ayan. Try ko lang natin ito. So, ayan po. Palakpakan! Ayan. Here. Hindi pala. Ayan na nga po at talaga nag-work naman yung ating dalawang items. So, good job. Yan po guys at binili ko po yan sa ating online talagang popular na online shop dito sa Philippines. And at saka halos ng aking mga online items, doon ko po sila nabili. Ayan, sa ating pong napakagandang na Shopee. Ayan, di ba? So, yun nga na po, yun lang po yung ano ko. So, yung dati ko po mga items na nabili sa Shopee kasi hindi pa po ako nag-unboxing tulad nito sa YouTube. So, yun, hindi ko talaga siya nakuha ng video. Pero ngayon, maganda kasi nakuha ko yung video. So, thank you guys and sana po yung nagustuhan nyo. Pero kung gusto nyo din ng ganon, punta lang tayo sa Shopee or sa mga online shop na kung saan nyo komportable kayo. So, mas maganda talaga yung COD. Dapat napakaganda yung COD kasi talagang sure na sure. Pero kung magbabayad naman po kayo ng through bank, hindi ganun kadali kasi kung gusto mo mag-refund, hindi rin kadali guys. So, yun lang po yung masasabi ko at mabibigay kong tips sa inyo. And sana po ay nagustuhan nyo. Please don't forget to like, subscribe, and comment down below. And, hit the bell button or hit the bell button nga. Para naman ano po kayo, hindi ko na alam kung ano sasabihin ko. Para po ay maging updated po